Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Okay, sagudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan, iti kalman laeng ni Lani nga Napoluan Baldado versus Hawaiado. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tanakarubwata kun. Permi ang nagpaseksiak, nagbangbangluak. Namin natupay nga nagtutbrasak mano. Kinirikira. Nagisisoak. Kaya di umadang akuman manong nemi tapno rumwara kon ta naibaklay kon ti shoulder bag ko kalpasan ngayong kabil ko di cellphone ko. Di mangikot timek ti asawa. Nagsardengak. Nagalingak. Nakariing matgayam. Nakariing ti asawa. Ay, mabilang. Mabilang tulpo, mayon. Siyempre ka kiti kwarto manong. Nakaidda. Kung anak mo, naibas turog mo. Insenyas na humasidag. Abay pala ngayon, tayo papanak. Maturog kalatan. Sa pekto sumangpet. O baka mununak nga sumangpet kung nagit anak ta nga gapot eskwela. Ano na? Amo lang order ng saan nga kinaawatanin. Gagawin ka nagata mo na tagbalikas. Labang loka. Dati ba, di ba? Isot ba isang nang gusto mo kanya kini? Labang loka. Papanam. Dala ba, inagkatagan. Grocery, ano dikit pa. Alam ko atam. Sa lusuban ka di pa ilaeng. Basta siya klata tagiriprimensyon at hanggang batin makapagtrabaho, dulpo. Awang pagdanagam. Talo lang na kita anak ta. Duwati high school. Maisat elementary. Kabayla. Kabayla. Gapata. Gapata trabaho. Diskarte. Lain ako nga eh. Hana? Kiss. Sige man lang yan. Pag-ustok man lang yan. Tapos sardenya. Okay, daka. Hana? Agidaak? Tapay. Mailiwakan ka. Isa po na, Diyos ko, Dolpo. Anwag deta. Diba? Pasagsagid mo pa'y. Pakut-kuting-ting mo. Kanagpay. Hamba nga tumangkin. Hindi ka pungtot ka kasta. Da ka tatagawin tinakalalam, tinakatakyam, taba nagpungtot ka. Adala or high blood mo. Kadapos, alisto kag pungtot, basila ba nagpungtot kan. Yan ang nalalamit ha. Panawang ka malagin. Nakon, baka mo, agawid ako man lang, masapag agawid. Umuna agawid ng anak ta. Tirakan. Tarantado. Magpagamit ha. Maramid mo. Kailang dadyahin, agidda ka no. Kung ako ore ka na, puno na. Ang pulos tumanggan sa pala. Diyos ko ay Sorry, Dolpo. Sorry. Nas ka nang biyaga.
Nasken nga nagbiag kami kada kitalungan nagta. Kaya nasken ka agragsaka. Pinunak manong name kadagsadsada akong di tricycle di agring ti cellphone ko. Hello? Merto? Nagbayag ka. Pasensya ka na. Tinaktak ng asawa ka. Panawam na tan. Nabayag ka tan? Nabayag ako. Kakaiso na nga, nagbakasyon na. Tapno, saan talang sesex iti video call. So na nagawid ak dito Pilipinas ta. Kahit kung haramitin ta. Sakit ta kabaybayag ka. Umayakon. Adalugan ko. Ako rin ka lang. Uri siya, kahit kung matin. Kaya sa balik at mga ramit, sabat na maramit ti asawa. So nalistong nga rin. Umayakon. Sige, bye-bye. Nagtatarayan din nagluga na ka-tricycle manong name. Ara pa pagmatkid diya. Nuan yan tot mapasama. Manong name ubing pay ni Merto itawen ng 45. Ohin. Idi na baldadon di asawak tanatake. Tilad da idi nga araramide. Ag-friend requestak kari kita kursunadak tilangana. Aging ka nga nakitak ti account manong name ni Merto. Ay jay. Nag-friend request, in-accept na, yan. At naman kita i-upload kong i-messenger na picture ko nga ipagpakitak ti pon di warukong ko, pagpakitak ti kinawas na ti legs ko, aging kakatimbawag yan manong, video call. Kasi dyan tinangurugyan ti amin manong. Imbaga kang kuha na nga da asawak, talot anak ko, ubingak lang tiya, pito nga tawan. Ngayon ito sunat at 38 ko ni. Ngayon napintas ka. Ubing ka pa ko na. Sayang lang tapintas ka yung banglom. Baldado mo ta asawam ko na. Naggayem kami through Facebook manong. Video call kami. Kinapudno na. Agsesak kami through video call. Aging ka nga. Ngayon sakla yung manukta. Hindi agipawit mo $20 manong. Mamindo ang agipawit. Iti makabulan. No saan nga 100 o $200 bali makaedad to nga $400 doon $300 ti makabulan napalat sa pulen ya manipod din nagayem ko ni Merto manong name ti Facebook saan ako nga nagproblema sipot ta dala ta sumangpat a kwarta kanayon nga mga sipro dagiti anak ko kastamat kanyak manong kanaimas dagiti sid sida emi kanayon ka mga gumatgatang dagiti special na sida kat kung kunang dagiti anak ko nga napimpinas man ti biyerta itata hanggang makobre ni tatang nanang. Huwag na ikalkalikakong ko. Kasapulan ti agas kami ni tatang yusong ko. May natrabaho yo. Ko ha? Ag-accessel sak. Itil ako online selling. Online selling ko naklatamat tinata. Ay, taobrami ko kini Merto kita kabaybayag kami nga video call. Kat siyempre, dagiti anak ko madlaw damet. Busy di cellphone ko no damagid da no ano to brak madamang nga ti baye pag online selling ko kunak madam sa bali mo tilaklak man ti matbagik para kay di Merto agpagpakawanak mo akin ni Merto ay ni Dolpo nga tinamang mangig kinagpagpakawanak mo kinaapod Diyos man sa bagay aging gamat lang di ka sex over video call ko na ka. Ngimita manong. Nagbakasyon ni Merto, tap nirikasta kiti paypay sumi ka no. Pato ka no, di kiti nakasaga ng isarabo na kanyak manong na hindi makadano na ako ni Timol, lapana kiti restaurant ng baga ng ayan na adan sadyay. Ni. Nagsapan nguminong mo nakman. Lani? Yeah. Merto? Timakder, kaya dinarakop na ko ano. Opo, nagbanglo. Nabangbanglo ka pa ya. Abay, nangigmong ibag ka nabanglo ka? Uwin. Nagugwapo ka ni personal, Marto. Napimpinas kami ni personal, hani. Intan. Ala, intan. Kumanata ako eh. Nagtutur ka. Uminom ka?
Ako maobra eh. Kanalalay nga karomansa no minuma. No kaya mo minom kami. Hindi tulatang. Nutoy. Hindi pa pananta. Baluntan. Uri siya kin gumana taknut. Nagwapo ka merto. Kuma. Katawan ng sawang. Divorce ko di asawa. Ang yung paanal mo matikasar mo iti baldado ng asawang. Ang rigat siya. Apa narigat ko ma? Apa ko mga paanal ko? Kitwan. Baldado nga ro din. Di paanal mo. Divorce ko mati asawak tapno. Makapagkasarta. Wala. Yung pagsalitaan na nato matamdam ako. Mabit lang ako tagbayad ako na. Kaya nagordera kiti. Ito wata iti hotel. Manong nemi na pang kami iti kaya ayan tiki-tiki da ikrahe nga lugan. Apo nagpintas peti kotsena. Nangalam dito. Rinang taak. Halang mo gagumata nga. Rinang taak. Sige lugangan. Anang tentan. Iti kasidgan nga hotel. Iti kasidgan nga hotel nga paiso manong nemi kasla pagbiit. Ada kami nito unig ti hotel manong nemi kat lablabusan nakmete ni Merto. Imo nang inikat ng tibrak manong nemi kat ni. Oh, mer. Mer. Nagbara na kitipibig mo, mer. Nabayag man langin, daddy. Nabayagan na din ako di nga panagkagat-kagat. Tibang sanas ko. Mer. Mer. Mailim ako na nga talaga. Manong nemi, inikat ko iti panunot ko nga siyak kat si asawa. Pinagtalinid ko iti panunot ko nga siyak kat nawaya. Nga ori ni Merto manong nemi kat nawaya. Nawaya kam nga dua. Iso nga nakawaywaya ni Merto nga nagdakiwas. Iti na dumapasit ti bagik manong. Iti pa nang, Merto, ay gang patpana kami manong nemi nga lamo-lamo. Induron na kat napaida akon iti kama si magpat kat rinabawan na. Inamalan na rin bibig ko manong nemi. Merto. Kabayatan manong nemi ngaga. Kabayatan nga nakalanang na kinipibig mi. Imaysa nga ima na anta iti barokong kumanong. Iti maysa manong nemi anta iti baba. Aglugluglugan ti loko kabutan nakabasbasan, nakaburburnokan. Inalan naman ti maysa nga imak manong nemi sa na ipababangin paigim ti kuana. Merto. Nagtakal. Nagtakal ang nilakay mo. Apo. Mapne kaklagit di kang kamerto. Yung paglakit din tatimteng kay tibiyag ko, Merto. Agyaman tayo ti Facebook. Tanawan ti Facebook, sanda ko mga nagamamu, Merto. Kinagyaman tanang bakasyon ka. Kat numabalin ka to. Inaldaw, inoran-oras nagpapasta, Merto. Impababanan ti ulo naman ng nemi amuklatan no anya trantana. Punasan na nga ta, uno talaga nga sipsipan na. Saan pulos nga nagalumiim manong nemi kat ni agar araban mano. Merto. Pabawanin ti panang sapsap nan ko na. Sana kinikinitin ti perlas. Sana iusok ti dila na isarik ti dila na sana pagkutsi-kutsi na. Pagsalasalain manong. Opo. Merto. Opo. Nagmayat. Merto. Namanakon, Merto. Gusto na ti panagsanapsap na iti baba manong. Naglaing manganda ito yung hawayano ko na. Kuhain manong nemi. Ibagbagamat idinukuha ni Tulpo manong nemi. Nga tapno maparagsak na kat kanina.
Yung ure kanin naman, madi. Kung kuna na yung tanga. Silang ko. Kung Nimmerto po. Mamanak manan, Mar. Glayin ka, Mar. Mer, Gusto ti ko na naman ang name na kawawild da. Kabutad da inom na. Kabuta kas taon na manong name iti kinawild na. Isarek na lang araw din ti dila na manong name pasukutan na pa iti may sangaramay. Nagloko na ito. Mer. Mapirigisan lang ko na manong name Jack ba yung lantawan no kasanot inas kadragsak ngayon malaklak iti data gundaway. Ngayon pinanawan na tibumba wano kuweba, pinanawan na tibubun wano kuweba, manong nemi, na isaat manen ti ulo na nagibibig na iti dua bantay. Kalbasan na pagiso nga duras ti ulo na manong nemi di bandlaw ko nga isarek no matin. Merto. Lani. Merto. Lani. Lani. Gusto ko na hindi pa nagbayo na manuni. Pero may nag-apas-pas-pas. Mapano ko, Lani? Nagsabat ha? Lani. Lani. Merto. Marto. Pure na lang insagad manong nga perming pan. Nga nakapapaot manong name iti panagkinayat kami. Marto. Iawid na kung sa Jaway, Marto. No, balila ko ma. No, alis to la ko ma. Ikarton ka kahit mo. Ikarton na. Ito, no, kaya. No, balila ko ma. Kasi ano kapahot mo nito eh. Duwalawas lang. Hantag ko mapalubusan niya pagtrabaho. Kabuta, kabisi mi. Yung nagpapakasya. Emergency ko na. Umay ka lamang yala. Talibagbaga. Talaga, man. Ha? Kumusta ni Baldado? Namunin palagim na di Baldado ng asawa. Kahit nagindi tayong nagkaita kami. Igawid na ka. Uy, so nakawaya ka. Kapag ibalbalin na lataman. Kahit ibagbaga na. Panasak ka nung kanan, barbaring na tumangkan. Mandi. Kuna na nga, iso na kanot mangan kanya. Pinagusto ka. Madilat ta. Kung kuna na dyan. Saan ka kaliman nagbabaking? Saan? Amok nga bakdak kalabasol na ito kinabot. Diyos, mawatandak nga damat tao, di ba? Pangalak nga rin pang biyag ko karagitan na ko. Pangalak nga rin gatan ko ti agas nila kay ko alaman. Agad atap nga rin Una, digitan na ko agad bagbaga nga online selling. So nga no nakapapaot tanong ko nga agbid video call. Isot madama nga online selling ko na. Apa nga rabi ko na dagat. At siyempre, rabi di Pilipinas, aldaw di Amerika. Kuna ka. Gapota dolyar ti mauawat ko. Ipakidak no ka nung maawatak ti dolyar. Adaman na sweldo, ganansya, commission ni nanang kunada. Kasama ti bagbaga ka rin ti kakabsat ni Dulpo. Online selling. Merto, apay ngamin nga, ngamin. Kumakit awan asawang, kinawan ti asawa, kang bale. Maramit tamat, naimimas pa, di ba? Iso nga, Okay, di mo kayat, ti second round, third round, kanek mamet. Sige, manganta nga duwa.
Manong Nemi, iti kaanda ni Merto nga nakabakasyon. Inal daw manong, nagkita kami. Pasarin mapang ka magpiknik, iti beach, itugtugot ko pa yung nukanda kiti anak ko. Pinagbaling ko iso na manong Nemi nga kasinsin ko. Ngayon kasinsin nukit met kaya. At pa naghatap di kita anak ko manong Nemi, yung napapetpetanen ni Merto ida manong Nemi titulyar, santel nga kununi. Nanaruna, iti inauna manong Nemi nga ni Shirley. Kinasarita na kiti na minsan. Nang, anak, sino nga talaga ni Uncle Merto? Kasinsin ko. Kasinsin o kasinsin nokit? Shirley, balasi nga kon mang. Amo kong ti mapaspasama. Anak, iso ka dito pagkapuan, tulyar? Hindi awang pa iso na to. Hindi online selling kayo ko na. Iso nagpapawit. Nakalal ti as commission ko kunayo, pawit kayo miso na. Yung may nagbakasyon na no, liputan yun ni Tatang. Shirley, nusik ako matadadpian ko. Ano tirimin sana nga makapagtrabaho ti asawam. Talo di kita anak mo. Aumot ti pagsapulak. Na pwede hanga ba nabaldaw to ni Tatang yun. Tanang nga to ti sweldo na ti construction. Ti sungaro ti purman. Itangaron. Ti kahit kung sumbat yun. No asino ni Merto. At namat asawa na. Nagamamo kam ti Facebook. No kasta nga, rabigan na kabaybay ka mag-video call. So dati online selling nga magpagayo. Sir anak, pakawanin na. Imawan sa baling nga pamuspusan. Dakas nga pamuspusan. Ipakpakamuhan na kami nga anak mo, tiba nang lipot mo kay ni Tatang. Anong artiket mo? Matay titibisin. Ando matita sa baling nga napita sa pagsapulan na. Nasa nga maghito itaklako yo. Pangibabain kayo. Kinumamuan ti kaduan. Anamat pa nagkita ta kanyak. Kad balasita nga kon. Amamat ko stat kunada. Kabami na tarik na tao na. Nimnusan na kamaawatan. Ako maramid ko. Saan kong isina ni Berto. Aging kakayat na. Kabuta ka sa pulak ni Duliana. Kasapulak ni Hawaiano. Gabutaon siya serbiti baldado nga mayo. Dari kini si Marsarunong aldaw manong Nemi kat talaga nga naalamis kanyak ti nauna nga anak ko. Maawatan akto ko na. Aging ga diagmudon ti dualawas sa panagbakasyon ni Merto manong Nemi. Nagmalmalang mo nagpapas kami ti may saldaw. Kalpasan na nagawi din. Inakon, sweetheart. Merto. Kaya iliw ka to. Nag-video call tan naman na. Sa bali lang ti video call. Magbakasyon nga to man na. Tun Pasko. Sigurado ka? Talo lang ang bulan. Talo lang ang bulan. Sige. Binulan nga mangtad ka Maminsan tulangin di makambulan. Ngayon gulpian di talo gasot, patagaso. Baka duwa gasot tulangin. Abay. Ada kabagya ka nang karyak nga tulungan suna. So medyo makasay pa sila. Pasensyahan. Ano pa ka dumakal ti paggastusan mi. So ba't ti pangkasay mo? Alaki to. Nayon nagturejay ko. Panag double job ko. Triple job ak. Desken. Tapos pang supportar ko kada kayo. Naman. Luwin. Nag-triple jabak. Para kada kayo. Para ken ka. Sige na kon. Merto. Kanayin ka kung tumawag Manong naming kabuta. Sobra-sobra tinited na. Tapinatas mi mati naging inot. Nagpanunot ak tinigosyok manong naming. Yan tangay kat amok mo tagaramit timpanada ko na. Tanasusuwa na kidi.
Uwain man, saan lang yung panada. Nag-barbecue akpay. Kanda dumapay yung street food. Kapotado po na, ginurpek amano. Kata dong mati umay. Kat ni, may bus mo. Nang, anak, tuloy ka di pala di komunikasyon nyo kay Uncle Merto. Saan unahin? Mabambanog kapota triple job. So, nga panunod ko, anak. Kapota medyo subramat itad na, inegosyo ko. Nanang, no okay to na ito negosyon. Isar din yun to. Yan tangi at agbiag tayo matan mabanti negosyo. Makatulong kami mat nga talong agkakapsat. At pagbiag tayo, pagbasa mi, kan igatang nyo tayo, tumtumarin ni tatang. Kan di lamabalinan, napakita yun kumana, paisubliyo ni tatang iti doktor. Tabarbarin no, ore no, kasi matlang, orehan matlang makapagtrabaho, basta makatakder ko makabangon na makapagno ko Sige anak, aramidig deta. Ore ta, adamat kwartak nga ornong tayo. Inaramid ko manong nemi, timbaga ti anak kong inauna. Wen, sublik di doktor manong nemi, therapy. Kada dumapay manong nemi nga ipakat kang kuha na ti medis. Panagkaagas na. Nada nagbaliwan na manong nemi. Ta makasarita nga nasayate ng sliding nga kakaasin na lang balik sa kayat na. Rani, kung na ti doktor nga masapul na. Agig sa sasakit binikat. Kawan. Uri ta makapag nakamat naman pa'y mabilbilang tadang mo. Ito binigat. Ang pangalim nagjain, ang pangalimao jainit. Ken ko nada pa'y masapul at mayat pa dumapang kay ti baybay. At di pa iti maot jainit at akan ti baybay. Ha? Nunas ken nga agdigos ka, bumatok ka. Naging ka manong naming balawak, di matlaw mo maawagan ni Merto. Yung kanina idi manong naming agawin iti December ng saan. Si Mana manin manong naming at awambat pa Nung kontakek manong naming saan ang susungbatan. Naging kasimungbat. Hello? Abay di ka matagpapawitan. Napindas mo tibiyag mo na ko na. At dahil ko yung kapunam nga nagnegosyo. Makatulong mo kita anak mo. Kaya na makatulong ba nila kay mon? Baka mabalin nila kay mon. Mandi. Mandi lata. Mandi. Kanan na iso. Mayat amanganin. Ano nga rin? Tuloy ta pa lang. Nagawid kaya't ko ituloy ta. Babamon. Baka mabayak ng tsaka gawid Merto. Ano, lipatan na ko, Lani. Ano ya? Adamanin sa bali. Kinapod no, hindi December, nagawid ha. Ada sa bali nga, nasarakak. Ubing nga amang imsika. Balasang. Kasta kagahayam. Nangabali ata, adumati, yan na itin kuking ka. Dua lawas ini nga pinaragsak ka to. Nukas ta? Awantan? Awanin. Ikasumlangin ni Baldado. Ha? Ulit ha, mabalin namat na nakanin. At kinaan kayo na. Kinapindas mo ng negosyo. Isang din tayo. Awan sa baling asikasuhin mo na sa nga nagiti anak mo kanti Baldado ng asawam. Saan nga Baldado? Buwain, tumangkay na yan. Talaga man. Hindi mo ako. Basta, sige nga na nga dobrak. Sige, bye. Nudi mo kaya, di saan? Thank you, matla. Medyo rimang ay basiti biyag, may kapukang kamerto. Ganoon ko naklatan man ang name naman pa yan, sakit ng mariknak. Ta siyempre, iba-iba sa bali lang ni Merto.
Kat saan ko imbagak manong nemi nga mabali na kanan yung kinapudno na kita yung patas mi manong. Dulpo, kaya mo, di ba? Iso ka nung pwede may salita nga magpaibag ka niya. Kinadawang nga ron, ikaw mama. Uy. Ayan, di ba? Mayatin. Saan ko labas ta kaninin? Saan to nga nga umlay deta? Baka no sa anak to pa yung nalpas kit bagamom ta lumok na yung mabitinak, wag na. Madasin da. Yung sikat rumabaw. Ha? Diyak pa yung unay makakuti. Sikat rumabaw. Ha? Alaman nga ron. Mailiwak. Mailiw ka, kanot na uli ka di. Hindi at ni Merto. Ano si magpagam? Siskisit lipatan mo, dinangig mo. Sige nga rin din, nakayat mo. Nay, malayan nalan. Samos, amangan no, agpauyo. Nay, mayat itanggan na, alan. Sige, alan. Kumayat gaya man. Ay. Oh. Dulpo. Mayatin, Dulpo. Basta siya akong rumamam, Dulpo. Basta hanggang lumok ng or lumok ng tod. Basta malpasok kung magustuhan lang direk na. Dulpo. Oh, sige, listo. Oh, Dulpo. Mayatin, Dulpo. Dulpo. Napana akong Dulpo. Thank you. Yung sa gabata sampay nga nalpas manong nemi inulit ko laeng. Kasi kamatid tirumapaw ko nakit sikalatang ko na. Kahit orek lang namin to, hindi pintuwa akong manong mapanok magtanggo na. Oh, pero mihandol po. Oh, thank you, Lord. Nailain ti asawak. Saanin nga baldado. Uray awanin ti hawayano basta at talagin din dulpo nga baldado. Sanitan nga baldado. Numampay at dapay lang, panagpilay-pilay, hampay lang normal, ti panagkuti, panagkaraw, ti asawak manong, ngayon makatulungin, isuna, iti negosyo. Ken, kang runan ti amin manong, awanin ti problema, gabata, masumbata naman ti panakailiw ko ken kuana. Awanan ti damang ko kinimerto manong ngamyamang ko at tamot isuna at dimteng ti biyag ko nga idi sa pula na kat iso ti ng solusyon ti problema. Naman petak kilabasol manong nemi di Diyos tinaramid midi ulit kon tinagpakawan iti Diyos. Kat nukas tang ipalagip manong nemi ni Dulpo tinagan nga merto. Imbaga kanong amin idi ni Shirley manong. Impulong nak inaunang anak ko. So, amuna ti may panggap kinimerto. Ngayon, nagbalin nga man nakaawat ti asawak manong. Tamaawatan naman, tikas di nga sitwasyon na aramid ko. Gapot tikas di nga rod. Dahil ito iti pagkasarita, manong naming success ko na ni Shaq Nili. Kaya nagyaman iti anos mo ng ibasa, kat sabi ko man, dumat iti ng gusto. Kaya ito yung pagkasarita, naman pa'y nagbasol lang. Yung titao kat talaga managbasol. Takunada nga ang taong nagkikipit kahit sa patalim kumakapit. Imbes ko mga kahit ang taong nagkikipit sa Diyos lumalapit. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, lani. Thank you, King Kalani. Tingka pa ng impura. Ito idikalman lang ang paset ti pagkasalita.